O perhing kaibig-ibig, ina naming nasa langit, liwanagin niya ring isip nang sa layo'y di malihis. Ako'y isang hamak lamang, taong lupa ang katawan, mahina ang kaisipan at maulap ang pananaw. Malimit na makagawa ng hakbang na pasaliwa, ang tumpak kong ninasa kung mayari ay pahidwa. Labis yaring pangamba na lumayag na mag-isa, baka kung mapalaot na ang mamangkay di makaya. Kaya inang kadakilaan, ako'y iyong patnubayan na mawasto sa pagbanghay nitong kakathaing buhay. At sa tanang nariritong nalilimping Maginoo, kahilingay dingginyo, buhay na awitin ko. Noong mga unang araw, sang-ayon sa kasaysayan, sa perpaniyang kaharian ay may haring hinahangaan. Sa kaniyang pamamahala, kahari ay nanagana, Maginoo man at tukha, tumanggap ng wastong pala. Bawat utos na balakin, kaya lamang pairalin, kung kanya nang napaglining na sa bayan ay magaling. Kaya bawat kamalian na sa kanya'y ipagsakdal, bago bigyang kahatulay, nililimis sa katwiran. Pangalan ng haring ito ay mabunying Don Fernando, sa iba mang mga reyno'y tinitingnang Maginoo. Kapilas ng puso niya ay si Doña Valeriana, ganday walang pangalawat, sa bait ay uliran pa. Sila ay may 3 anak, 3 bunga ng pagliyag, binatan at magigilas, sa reyno ay siyang lakas. Si Don Pedro ang panganay, may tindig na pagkainaw, gulang nito ay sinundan ni Don Diegong malumanay. Ang pangatlo'y siyang bunso, si Don Juan na ang puso, sutlang kahit na mapugto ay puso ring may pagsuyo. Anak na kung palayaway, sumikat na isang araw, kaya higit na kanino man, sa ama ay siyang mahal. Salang mawalay sa mata, sa butihing ama't ina, sa sandaling di makita, ang akala'y nawala na. Sa pag-ibig ng magulang, mga anak ay dumangal, maagang pinaturuan ng dunong na kailangan. May paniwala ang ama na di ngayot hari siya, maging mangmangman ang bunga, sa kutya ay ligtas siya. Alam niyang itong tao, kahit punot Maginoo, kapag hungkag itong ulo, batong agnas sa palasyo. Kaya't anong kagalakan nang sa hari ay kinamtan, na ang 3 minamahal, marunong na tinanghal. Tinawag na't ang pahayag, kayong 3'y mapapalad, ang kininyo ang mataas, na pangalang mga pantas. Yama ngayoy panahon nang, kayong 3'y tumalaga, pumili kayo sa 2, magpari o magkakorona. Tugod nilang malumanay, sa magandang katanungan, humawak ng kaharian, bayan nami paglingkuran. Sa gayon ay minagaling nitong amang may paggiliw, 3 anak ay sanayin sa paghawak ng patalim. Taglay ng malaking hilig, sa sanay ay nakasulit, ang sandatay parang lintik, ispadang nakasasakit. Natupad ng lahat-lahat ang saharing mga hangad, ito namang 3 anak sa amay nagpasalamat. Ang kanilang kaharian ay lalo pang nagtumibay,
walang gulong dumadalaw, umudlad ang kabuhayan. Kasayahay walang oras, sa palasyo'y may halakhak, pati ibon nagagalak, ang lahat na ay pangarap. Ngunit itong ating buhay, talinghagang di malaman, matulog ka ng mahusay, magigising ng may lumbay. Ganito ang napagsapit ng haring kaibig-ibig, nang siya ay managinip isang gabing na idlip. Di umano'y si Don Juan, bunso niyang minamahal, ay nililo at pinaslang ng dalawang tampalasan. Nang patay na'y inihulog sa balong hindi matarok, hari sa kanyang pagtulog, nagising na ng may lunos. Sa laki ng kalumbayan, di na siya napahimlay, nalimbag sa gunam-gunam ang buong napanagimpan. Mula nooy nahapis na, kumain man ay ano pa, luha at buntong hininga ang aliw sa pag-iisa. Dahil dito'y nangayayat, naging parang butot balat, naratay na't nababakas ang dating ng huling oras. Nagpatawag ng mediko, yaong marunong sa reno, dinahulaan kung ano ang sakit ni Don Fernando. Kaya ba ang mga anak, pati na ang reynang liyag, dalamhatay di masukat, araw-gabi may pagkapag. Sa kalooban ng Diyos, may nakuhang manggagamot, ito nga ang nakatalos sa sakit ng haring bantog. Sakit ninyo, haring mahal, ay bunga ng panagimpan. Mabigat man at maselan, may mapisang kagamutan. May isang ibong maganda, ang pangalan ay Adarna. Pag narinig mong kumanta, sa sakit ay giginhawa. Ibong ito'y tumatahan sa tabor na kabundukan. Kahoy na hinahapo ay piedras platas na makinang. Kung araw ay wala roon sa malayong mga burol, kasama ng ibang ibong na nagpapawi ng gutom. Gabi ng katahimikan, payapa sa kabundukan, kung umuwi at humimlay sa kahoy na kanyang bahay. Kaya mahal na monarka, iyon po ang ipakuhat, kaagad nagkagaling ka sa sakit na dinadala. Nang sa haring mapakinggan ang hatol na kagamutan, kapag dakay inutusan ang anak niyang panganay. Si Don Pedro'y tumalima sa utos ng haring ama, iginayak at kapag daka, kabayong sasakyan niya. Yung maunang nasa hagap, kabundukan ay matahak, kahit siya mapahamak, makuha lamang ang lunas. Mahigit na 3 buwang, pinagtas ang kaparangan, hirap ay di ano lamang sa haba na ng naglakbay. Isang landas ang nakita, mataas na pasalunga, inakyat ng buong sigla, katawan man ay pata na. Sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan, nang sumapit sa ibabaw, kabayo niya'y namatay. Di ano ang gagawin pa'y, wala nang masasakyan siya, dala-dalahay kinuhat, sa bundok ay naglakad na. Sa masamang kapalaran, ang prinsipe nakatagal, narating ding mahinusay ang tabor na kabundukan. Mga namastang punong kahoy, mga sangay mayamungmong, sa nagtubong naruruoy, bukod tangi yaong dahon. Magaganda't kumikinang, diamante yaong kabagay, pag hinahagka ng araw, sa matay nakasisilaw.
Sa kanyang pagkabighani sa sarili ay niyaring, doon na muna lumagi nang ang pagod ay mapawi. Habang siya'y naglilibang, biglang pasok sa isipang baka yaon na ang bahay ng adar ng kanyang pakay. Takip silim ng sumapit, sa itaas ay namasid, daming ibong lumiligpit, kawan-kawan umaawit. Bawat ibong dumaraay, walang hindi tinatanaw, nais niyang mahulaan ang sa kahoy ay may bahay. Ngunit laking pagtataka ni Don Pedro sa napuna, ang kahoy na pagkaganda sa mga iboy ulila. Walang isang mang dumapo, pagtapat ay lumalayo, manubagang marahuyong sa sangang muna'y maglaro. May maghagis man ng tingin, saglit lamang kung mag-aliw, sa lipad ay nagtutulin parang ayaw na mapansin. Latag na ang kadiliman, ang langit kung masayaman, ang lungkot sa kabundukan kay Don Pedro'y pumapatay. Ngunit kahit anong lungkot, inaaliw rin ang loob. Sa kahoy siya'y nanubok, baka anya may matulog. Patuloy ang paglalayag ng buwan sa alapaap, sa dahon ng Piedras Platas ay lalong nagpapakintab. Sinisipat bawat sanga, kaunting galaw tingalanat, baka hindi napupunay, nakadapo na ang Adarna. Datapwat walang ibong makita sa punong kahoy, kaluskos na humuhugong, dahot sangang umuugoy. Pagkabigot, pagtatakay, kapwa nagbibigay dusa, hanggang pati ng pag-asa sa sarili nawala na. Natira sa pamamanglaw at inip ng kalooban, yamang walang hinihintay, mamahinga ang mainam. Magparaan ng magdamag sa umaga na lumakad, pagod kasi kaya agad nagulaylay ng panatag. Tila naman isang tuksot kasawian ni Don Pedro, ang adar ng may engkanto dumating ng dinaino. Iboy marahang lumapag sa sanga ng Piedras Platas, balahiboy pinangulag, nagpihis ng magilas. Sinimulan ang pagkanta, awit ay kaaya-aya, kabundukang tahimik na ay nagtalik sa likaya. Liwanag sa punong kahoy, nag-aalimpuyong apoy, mawisikang dahot usbong, nagagbiting mga parol. At lalo pang pinatamis ang saadar ng pag-awit, bawat kantay isang bihis ng balahibong marikit. 7 kanta ang ginawat, 7 bihis na magara, natapos na tuwang-tuwat, ang langit pa'y tiningala. Ang lahat na'y di napansin ng prinsipeng nagupiling, sa pagtulog na mahimbing, patay-wari ang kahambing. Ugali nitong Adarna, matapos ang kanyang kanta, ang siya'y magbawas muna bago matulog sa sanga. Sa masamang kapalaran, si Don Pedro'y napatakan, biglang naging batong buhay sa punong kinasandalan. Wala na nga si Don Pedro't sa tabor ay naging bato, at sa di pagdating nito, ang Birbanya ay nagulo. Si Don Diego ay inatasang hanapin ang naparawal. Ang prinsipe di sumuway at noon di nagpaalam. Baon sa puso at dibdib ay makita ang kapatid, magsama sa madlang sakit sa ngalan ng amang ibig.
hanapin ang kagamutang siyang lunas ng magulang kahit na pamuhunanan ng kanilang mga buhay. Parang gubat, bundok, ilog, tinahak ng walang takot, tinutuntun ang bulaos ng tabor na maalindog. Sa lakad na walang humpay ng may mga 5 buwan, ang kabayong sinasakyan ay nahapo at namatay. Sa gayon ay kinipkip na ang lahat ng baon niya, kabundukay sinalungat, nilakad na lang ng paa. Sa lunggahing matatarik, inaakyat niyang pilit, ang landas man ay matinik, inaari ring malinis. Hindi niya nalalamang siya pala'y nakadatal sa tabor na sadyang pakay, rikit ay di ano lamang. Noon niya napagmalas ang puno ng piedras platas, dahot sangay kumikintab, ginto pati mga ugat. Biglang nagpabulay-bulay ni Don Diegong namamaang, punong yaong pagkainam baka sa adar ng bahay. Sa tabi ng punong ito may napunang isang bato, sa kristal nakikitalot, sa mata ay tumutukso. Muli niyang pinagmalas ang puno ng piedras platas, ang lahat ay gintong wagas, anaki walang pedreras. Sa kanyang pagkaigaya sa kahoy na anong ganda, inabot ng 5, madlang iboy nagdaan na. Sa gayong daming nagdaan, mga ibong kawan-kawan, walang dumapong isa man sa kahoy na kumikinang. Kaya ba't ang kanyang wika, ano bang laking hiwaga, punong ganday di sa pala, di makaakit sa madla. Ganito kagandang kahoy, walang tumitirang ibon, hiwagang di ko manunoy, sa aki lumiling gatong. Sa kahoy na kaagapay, mga ibon ay dumuklay, punong ito'y siya lamang, tanging ayaw na dapuan. Dapwat anong masapit, ako dito'y di aalis, pipilitin kong mabatid ang himalang nalilingid. Ano nga nang lumalim na ang gabing kaaya-aya, si Don Diego'y namahinga, sa batong dooy nakita. Sa upoy di natagalan, ang prinsipeng naghihintay, ibong adar na'y dumatal mula sa malayong bayan. Dumapo sa piedras platas, mahinahong na mayagpag, hinusay ang nangungulag, balahibong maririlag. Sa prinsipeng mapagmasdan ang sa ibong kagandahan, ikaw ngayoy pasasaan at di sa akin ng kamay. Nang makapamayagpag na itong ibong engkantada, sinimulan na ang pagkantang lubhang kalika-likaya. Sa lambing ng mga awit, ang prinsipeng nakikinig, mga matay na papikit, nakalimot sa daigdig. Sa batong kinauupo ay mahimbing na nagulaylay, na engkanto ang kabagay, nagkahis na walang laban. Sino kayang di maidlip sa gayong lambing ng tinig, ang malubhamang may sakit, gagaling sa kanyang awit. 7 awit, bawat isa, balahiboy inay-iba, at may kanya-kanyang gandang, sa titingin ay gayuma. Matapos ang pagkukoplas, ang adar na ay nagbawas. Si Don Diegong nasa tapat, inabot ng mga patak. Katulad din ni Don Pedro, siya'y biglang naging bato, magkatabi at animoy, mga puntod na may multo.
Nainip sa kahihintay ang Birbaniyang kaharian. Amay hindi mapalagay, lumubha ang karamdaman. Ibig niyang ipahanap, ngunit nag-aalapaap, utusan ang bunsong anak sa takot na mapahamak. Saka hindi niya nais, ito'y malayo sa titig. Ikawalay nitong saglit, libo niyang dusat sakit. Si Don Juan naman pala'y naghihintay lang sa ama. Ang puso ay nagdurusa sa nangyayari sa dalawa. Lalo nang inululuha ang lagay ng amang mutya, kaya nga ba at nagkusang lumapit ng pakumbaba. Ama ko'y iyong tulutan, ang bunso mo'y magpaalam, ako ang hahanap naman sa iyo pong kagamutan. Ngayon po'y 3 taon na, hindi nagbabalik sila. Labis ko pong alaalang, ang sakit mo'y lumubha pa. Bunsok anak kong Don Juan, ang sagot ng haring mahal. Kung ikaw pa'y mawawalay, ay lalo kong kamatayan. Masaklap sa puso't dibdib, iyang gayak mong pag-alis. Hininga ko'y mapapatid pag nawala ka sa titig. O ama kong minamahal, muling samo ni Don Juan. Sa puso ko na may subyang, malasin kang nararatay. Kaya po kung pipigilin itong hangad kong magaling, di ko maging salamanding umalis na ng palihim. Sa ganitong napakinggan, hari biglang natilihan, natiyak na magtatanan ang prinsipeng si Don Juan. Kaya tinikman sa puso ang hiling ng mutyang bunso, ama ay nagwalang kibot, ang luha ay pinatulo. Si Don Juan ay lumuhod na sa haring may bagong dusa. Bendisyon mo, aking ama, babaunin kong sandata. Ang bendisyo'y iginawad na, ang luhay na laglag. Gayon din ang inang liyag, kalungkot ay di masukat. Anhi, huwag nang bitiwan ang anak na mawawalay. Ang palasyo ay namamanglaw nang wala na si Don Juan. Di gumamit ng kabayo sa paglalakbay na ito. Tumalaga ng totoo sa hirap na matatamo. Matibay ang paniwalang di hamak magpakababa. Pag matapat ka sa nasa, umaamo ang biyaya. Baon ay 5 tinapay, siya kaya ay tatagal? Datapwat kay Don Juan, gutom ay di kamatayan. Habang kanyang pinapagtas, ang parang na malalawak, sa puso ay nakalimbag ang birhing inang Marilag. Hinihinging patnubayan ang ulila niyang lagay. Hirap ay mapagtiisan sa pag-ibig sa magulang. At makita ang kapatid na launang nawawaglit. Anuman ang napagsapit, naway ligtas sa panganib. Tuwing makaisang buwan ng paglalakad sa parang, saka lang naisipang kainin ang isang tinapay. Gutom ay di alumana, lakas na may walang bawa, walang hindi binabata, mahuli lang ang adana. 4 na buwan ng ganap ang haba ng nalakad, ang nakain na may 4 sa tinapay na tumigas. Sinapit din maginhawa ang landas na pasalunga, si Don Juan lumuhod na't sa berheng napakalara. Ako'y iyong kahabagan, berhing kalinis-linisan, nang sa akin ding matagalan itong matarik na daan. Nang sa berhe makatawag ay sandaling namanatag, kumait nagpasalamat sa Diyos Haring Mataas.
Sa baong 5 tinapay, ang natiray isa na lang. Di rin niya gunam-gunam na sa gutom ay mamatay. Landas na sa salungahin, inakyat ng walang lagim. Sa ibabaw ng dumating, katuwa ay sapin-sapin. Dooy kaniyang natagpuan isang matandang sugatan. Sa hirap na tinataglay, lalambot ang pusong bakal. Ang matanda ay leproso, sugatan at parang lumpo. Halos gumagapang sa damot kung dumaing, Diyos ko. Pagkakita kay Don Juan, ang matanday na nambitan, sa malaking kaawaan ay madaling nilapitan. Anong matandang may dusa, Maginoo, maawa ka. Kung may paon kayong dala, ako po ay limusan na. Parang habag na ng Diyos, magdalita sa may lunos. Kung sa sakit ko'y matubos, ako na may maglilingkod. Sagot nitong si Don Juan, ako nga po ay may taglay, natirang isang tinapay na baon sa paglalakbay. Sa lalagyay dinukot na iyong tinapay na dala, iniabot ng maligaya sa matandang nagdurusa. Gaano ang katuwaan ng matanda kay Don Juan, ito'y halos niyang hagkan sa ganda ng kalooban. Mulit-muling pasalamat ang masayang binibigkas at sa nais makabayad sa prinsipe nagpahayag. Huwag maging di pagalang, ano po ang inyong pakay? Ako po ay pagtapatat, baka kayo'y matulungan. Kung gayon po ay salamat, hari na ngang maging dapat, ang dito po'y aking hanap sa ama kong panlunas. Ama ko po'y nakaratay sa malubhang karamdaman, ibong adar na nga lamang ang mapisang kagamutan. Bukod dito'y may isa pa, ngayon po'y 3 taon na, ang kapatid kong dalaway nawawala't di makita. Sa aba ko o Don Juan, sa matandang katugunan, malaki pang kahirapan ang iyong pagdaraanan. Kaya ngayon, ang bilin ko ay itanim sa puso mo. Mag-ingat ka rig totoo at nang di ka maging bato. Sa puok na natatanaw ay may kahoy kang daratnan. Dikit ay di ano lamang kawili-wiling titigan. Dooy huwag kang titigil at sa ganday mahumaling, sapagkat ang mararating ang buhay mo ay magmaliw. Sa ibaba'y tumanaw kat may bahay na makikita. Ang naroroong tao'y siyang magtuturo sa Adarna. Ang prinsipe di kumibo, ngunit nasaktan ang puso. Ang matanday hinulong, baka siya'y binibiro. Itong limos mong tinapay, dalhin mo na o Don Juan, nang mabaon mo sa daat malayong paroroonan. Pagkakuan ay naghadya, Maginoo, bakit po ba iya'y isa sa uli mo pa, gayong naibigay ko na? Ugali ko pagkabata na maglimos sa kawawa, ang naipagkawang gawa, bawiin pa'y di magawa. Pinipilit ding ibigay ang limos niyang tinapay. Sa pagtanggi ni Don Juan, ang matanda ay nilisan. Tinulinan ang paglakad, parang ibong lumilipad, kaya't ang malayong agwat narating din niya agad. Natambad sa kaniyang mata ang tahanan ng Adarna, punong pagkaganda-ganda, sa mundo'y siya ng una. Mga dahoy malalaboy, pati usbong kumikinang, maging sangay gintong lantay, yamang dapat pagtakhan. Sa paghangang di masukat, para siyang nasyanak, gising na may nangangarap, pagkatao'y di mahagap. Marahil sa awa na rin ng inang mahal na birhen, nagliwanag ang paningin, pati diwang nangulimlim.
Saka palang nagunita ang bilin niyong matanda. Tumanaw na sa ibaba't nakita ang isang dampa. Humayo na si Don Juan sa dampang kanyang natanaw. Pagtao po ay dinungaw ng ermitanyong may bahay. Inanyayahang pumanhik sa itaas na nagniig. Ermitanyo ay mabait, kay Don Juan may pag-ibig. Mga payo at pangaral ng ama sa bunsong mahal ang aliw na ibinigay sa prinsipeng namamanglaw. At naghanda ng pagkain, nagsalo silang magiliw. Sa sarap ng mga hain, tila sa langit nang galing. Ngunit higit sa lahat, nang sa prinsipeng pagtataka, tinapay na bigay niya, ano't doon ay nakita. Kaya nga ba ay nawika sa kanyang buong paghanga, ito'y isang talinghagang kay hirap na maunawa. Iyong aking nilimusay, isang matandang sugatan, saka dito'y iba namat, ermitanyo ang may alay. Hindi kaya baga ito ay sa Diyos na sikreto, anaki si Jesucristo ang banal na ermitanyo. At nang sila'y makakain, ermitanyo ay nagturing, Don Juan, iyong sabihin, ang layot mo na't malining. Marangal na ermitanyo, ituring ng anak ako na ngayon po'y naririto nagsasabi ng totoo. Matagal na pong dihamak ang aking paglalagalag. Walang bundok, mga gubat na di ko yata nalakad. Dumanas ng kahirapan, pagod, puyat, gutom, uhaw, sa hirap ng mga daan, palad ko ang di namatay. Lahat na po ay binata ng dahilan sa Adarna, ibong matamis kakanta na lunas sa aking ama. Ama ko po ay may sakit, kataway datay sa banig. Siya akong tinatangis mula nang ako'y umalis. Malabis kong alaalang baka ipanaw ni ama kung hindi ko madadala ibong dito makukuha. Don Juan, iyang hanap mo'y paghirapan mong totoo. Ang Adarna'y may engkanto na wala pang tumatalo. Kung tunay po ang pahayag, titiisin ko ang lahat. Maging hanggaman ng palad, tutok din ko yaring hangad. Sa Diyos dapat manawagan ang lahat ng nilalang. Ang sa mundo ay pumanaw, taghana ng kapalaran. Don Juan, masusubok ko katibayan ng loob mo. Kung talagang ang totoo, ako'y tutulong sa iyo. Punong kahoy na makinang na iyon nang naraanan, ay doon nga namamahay ang Adarnang iyong pakay. Ibong ito kung dumating, hating gabi ng malalim, ang pagkantang malalambing, katahimikan kong gawin. 7 awit na maganda, 7 rin at iba't iba, sa balahibot itsurang ilalabas ng Adarna. Upang iyong matagalan, 7 kantang maiinam, kita ngayon ay bibigyan ng sa antok ay panlaban. Naririto ang labahat, 7 dayap na hinugna, iyong dalhit ng huwag kang talunin ng engkantada. Bawat kantang pakikinggan, ang palad mo ay sugatan, sa kaagad mong pigaan ng dayap ang hiwang laman. Matapos ang 7 kanta, magbabawas ang Adarna, ilagang mapatakan ka nang hindi ka madisgrasya. At kung hindi sa aba mo, ikaw ay magiging bato, matutulad kang totoo kay Don Pedro at kay Don Diego. Dalhin mo rin itong sintas, pagkaginto ay matingkad. Itali mo pagkahawak sa agdar ng mag-aalpas. Kaya bunso, hayo ka na't ang gabi lalilim na.
Ito'y oras na talaga ng pagdating ng Adarna. Yumao na si Don Juan sa tabor ng kabundukan nang maagang maabangan yung ibong kanyang pakay. Dumating sa punong kahoy na wala pa nga ang ibon, kaya't sandaling nagnoy-noy ng marapat gawin doon. Dapwat hindi natagalan ang ganitong paghihintay at kanya nang natanawan ang Adarna'y dumaratal. Napuna pa ng dumapo ang Adarna'y tila hapo, kaya't kanyang napaghulong iboy galing sa malayo. Pagkalakay ay naghusay ng kanyang buong katawan. Ang pagkantay sinimulan, tinig ay pinag-iinam. Ginamit na unang gayak sa prinsipe na kabihag, kung malasi sa diyang perlas, nagniningning sa liwanag. Nagbago ng kanyang bihis na lumala pa ang dikit, katugon ng inaawit na malambing at matamis. Natutokso ng matulog si Don Juan nanunubok, ang labahay dinukot at ang palad ay binusbos. Lamang gumiti sa balat, pinigaan na ng dayap, sa hapdi halos maiyak, nag-ibayo pa ang antak. Napawi ang pag-aantok dahil sa tindi ng kirot, si Don Juan ay lumuhod, nagpasalamat sa Diyos. 7 kanta ng malutas nitong ibong sakdal dilag, 7 rin ang naging sugat ni Don Juan nagpupuyat. Ang ibon ay nagbawas na ugali pagtulog niya. Ang prinsipe ng makitay inilagan kapag daka. Kaya hindi tinamaat na ligtas sa kasawian. Inantay na mapahimlay ang Adarnang susunggaban. Kung matulog ang Adarna, ang pakpak ay nakabuka. Dilat ang dalawang mata, kaya't gising ang kapara. Nang sa prinsipe matatap, tulog ng iboy panatag, dahan-dahan nang umakyat sa puno ng Pedras Platas. Agad niyang sinunggaban, sa paay biglang tinanglan, at ginapos ng matibay ng sintas na gintong lantay. Sa katuwaang tinamo, halos di magkantuto, ang Adarna ay pinangkot, dinala sa ermitanyo. Magalak namang kinuha ang nahuli ng Adarna, hinimas pang masaya nang ipasok na sa hawla.